ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kasabihan na mata sa langit, paa sa lupa. Lalo na sa pag-abot natin sa ating mga pangarap. Ibig sabihin ay huwag na tayong mawala habang tayo ay dumaraan sa proseso nito. Dahil baka hindi na natin makilala ang ating sarili. Ikaw kabarangay, may pangarap ka bang nais mong matupad? Dear Papa Dudut, malaki po ang ginagampanan ng mga karanasan natin sa buhay sa mga leksyon na natututunan po natin. Yun din ang nagsisilbi nating gasolina upang magpatuloy at magsikap sa buhay na ito nang sa ganon ay maabot natin ang ating mga mitiin. At kahit na gaano pa kataas ang ating tatahakin, wala tayong hindi kayang gawing marating lamang natin ang taluktok. Bago ko umpisahan ang pagkukwento ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang araw sa lahat ng ating mga kabarangay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Martha, 34 years old at taga Quezon City. Lumaki akong mahirap ang buhay kasama ang nanay ising ko. Binuhay niya ako ng mag-isa sa pamamagitan ng pagtitinda sa karinderya at kahit na mahirap at nakakapagod ay wala siyang hindi kakayanin. Maitaguyod lamang niya ako. Nay, ayos lang ba kayo? Ayos lang ako, nak. Medyo masakit lang ang katawan ko. Ang dami kasing customer kanina eh. Kulang kami sa tao tapos ang dami rin pinagagawa ng amo namin kaya natagalan ako ng uwi. Martha, kumain ka na ba? Pasado 8:00 na, may dala ko ritong ulam. Kumain na po ako kanina. Aha? Anong kinain mo? Kanin po, nagsaing po ako. Ano namang inulam mo, anak? Yung mamiso pong chicherya, Nay. Nako, wala namang sustansya yung pagkain na yun eh. Eto, nak, dinalhan kita. Sige na, kumain ka na ulit. Sige po, pero mamaya na po ako kakain. Kayo po, baka gutom kayo ha? Busog na ako, anak. Nakakain na ako kanina doon sa karinderya bago ako umalis. Ito rin ang ulam ko. Kinuhaan na lang kita ng konti. Salamat po, Nay. Pero sa susunod po, wag na po kayo mag-uuwi ng ulam galing sa kanila ha? Ha? Bakit naman? Wala lang po. Bakit nga? Kasi po, abusado po yung amo nyo doon. Parang parang hindi ko humaatim lunukin yung pagkain na galing sa kanya. Ewan ko ba, pero pakiramdam ko po pag kinakain ko yung mga uwi niyong ulam, kahit na sabihing libre pa yan para ko na rin tinanggap yung trato niya sa inyo at sa iba niyang mga tauhan. Biruin niyo po, 12 oras na trabaho tapos 200 lang ang sweldo niyo. Huwag mong sabihin yan, anak. Kahit naman 200 lang ang kinikita ko sa kanila, malaki pa rin yung natutulong nun sa pamilya natin. Hindi ko na mapupulot sa kalsada yung ganong halaga, no? Tsaka yung mga pagkain na galing sa kanila. Hindi po masarap. Marta! Totoo naman po sinasabi ko, Nay Kundi maalat, matabang. Sabihin yung hindi, kayo nga ayaw nyo kapag yung tagaluto yung masungit na matandang lalaki yung nagluluto Kasi nadadamay sa masama niyang ugali yung pagkain na niluluto niya. Nagiging masama rin yung lasa. Diyos ko namang bata ka. Maghinay-hinay ka nga sa mga sinasabi mo dyan. Wala naman pong ibang nakakarinig sa atin Ayun na nga, wala. Pero kung meron ano na lang ang iisipin nila? Na wala tayong utang na loob sa nagbigay sa atin. Na hindi tayo marunong magpasalamat samantalang tayo na ngang tinutulungan? Bakit nagpapasalamat naman po tayo, Nay Kasi tinatanggap natin, nagtitiis tayo, kayo nagpapakapagod, nagpapakahirap. Pero hindi dapat maging hanggang doon na lang yun, Nay. Kaya pangako ko po sa inyo, pag nakapagtapos ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho na,
Sisiguruhin ko na masarap na pagkain ang kakainin natin lagi. Tapos hindi na rin kayo magtatrabaho. Sa bahay na lang po kayo. Bibigyan ko na lang kayo ng pera pambili ng mga gusto nyo. Gagawin ko po ang lahat para umasenso tayo, Nay. Salamat nga kung ganon, anak. Tsaka tama yan. Magsikap ka para hindi ka na mahirapan paglaki mo. Huwag mo akong tularan. Nay, kasama naman po kayo sa pagsisikap ko eh. Ako lang? Opo. Kasi kayo lang ang nagtaguyod sa akin at kayo lang ang magulang ko. Papadudod sagad sa buto ang galit ko sa aking tatay dahil sa ginawa niyang pangiiwan sa amin ni nanay noong araw. At kahit na paulit-ulit akong pinapaalalahanan ng nanay ko na mahalaga pa rin na patawarin ko siya, ay hindi ko naman kayang gawin yon. Kaya nga nagsikap ako nagtapos sa pag-aaral para umasenso. Pero hindi naging mabait ang kapalaran sa akin dahil nahirapan pa rin akong makapasok sa trabaho na inaasam-asam ko. Alam ko naman sa sarili ko na magaling ako. Pero mas damang pa rin sa akin ang mga maduduming trumabaho. At imbes na maging mapagpakumbaba ay kinakainis ko yon. At kahit na matapos kong sundin ang payo ng nanay ko na magsimula sa ibaba, ay hindi pa rin ako lubusang maging masaya. Papadudod. Oh, anak. Nandiyan ka na pala. Mano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos. Anong nangyari? Bakit magkasalubong yata yung kilay mo? Nay, naiinis lang po ako kasi kahit anong gawin ko, kahit na mag-effort ako sa isang bagay, hindi pa rin ako ma-recognize sa company namin. Tingin pa rin nila sa akin baguhan at ang palaging pinasasalamatan yung mga matatagal na. Kung tutuusin yung tagal lang naman nila sa kumpanya ang pinanghahawakan nila eh. Pero sa paramihan at pagalingan ng nagawa, kayang-kaya ko silang talunin. Kumalma ka lang, anak. Paano po ako kakalma? Narinig nyo naman po yung sinabi ko, di ba? Oo nga, pero minsan ganun talaga. Alin po? Ano po yung ganun talaga? Na merong mas nakakalamang sa'yo kahit na gaano ka kagaling. Nay, hindi po sila magaling. Tumagal na lang sila sa kumpanya kasi sip-sip sa may-ari. Pero kung sa pagalingan, wala talaga silang binatbat sa akin. Kaya nga, naiinis ako kasi sila pa rin ang napapansin. Samantalang ako, ito, pakiramdam ko parang langaw lang sa kumpanya na yun. Sobra naman yung parang langaw, anak. Tsaka sabi mo naman, di ba, magaling ka. Sigurado ako na pinasalamatan ka naman ng kumpanya ninyo sa mga naiambag mo. Oo nga ho, Nay, pero hindi ho yun sapat. Sa lagay, salamat na lang. Salita lang yun kumpara sa mga iba na mas bongga, may pakain pa, may promotion, akala mo naman talaga. Tingin ko, anak, wala namang problema dun eh. Ikaw nang may sabi, matagal na sila sa kumpanya ninyo. Sigurado kilala na sila ng mga may-ari. Malapit na sila sa kanila. Baka nga hindi na simpleng trabahador ang turing sa kanila kundi pamilya na. Hindi naman yun sa pagiging sip-sip, anak. Ang tawag doon ay pakikisama. Nay, sinasabi niyo ba na hindi ako marunong makisama? Aha? Hindi ah. Wala akong sinabing ganyan. Parang ganun ho kasi yung gusto niyong tumbukin, Nay eh. May pasabi-sabi pa kayo na hindi naman sa pagiging sip-sip, paninipsip nga yung tawag doon. Unfair ho yan sa mga kagaya namin na magagaling talaga pero baguhan. Tsaka yung sinasabi niyong pakikisama, nagawa ko na ho yan, Nay. Pero napagtanto ko na ayaw ko silang kasama talaga. Iba kasi sila kaysa sa akin eh. Alam niyo yon, hindi ko gusto yung pinag-uusapan nila, pati rin yung mga pinaggagawa nila. Kaya ko naman magtrabaho mag-isa eh. Hindi ko kailangan ng kasama o kaibigan dahil hindi naman yun ang dahilan kung bakit ako nagtatrabaho. Ay nako, sana lang talaga ma-realize na mga amo ko yung halaga ko bago ko pa sila layasan. Baka akala nila wala akong mahahanap na kumpanya na mas matino pa sa kanila eh. Yung magtatratuhin ng maayos at pahahalagahan, hindi katulad nila. Buti pa matulog na lang ako, Nay. Sandali, hindi ka na ba kakain, anak? Hindi na ho. Busog pa naman ako eh. Tsaka, naiinis ako sa inyo eh. Sa akin? Bakit naman? Kasi mas kinakampihan niyo pa sila kaysa sa akin na anak niyo. Hindi naman ganun, Nay, anak. wag na kayo magpaliwanag. Diyan na kayo.
Papa Dudut, alam ko na nasaktan ko ang nanay ko dahil sa pagsagot ko sa kanya. Kita ko yon sa mga mata niya pero wala akong pagsisisi at hindi ko babawiin ang sinabi kong yon sa kanya. Dapat niyang malaman na may mga opinyon siya na hindi ko kailangan at wala naman talagang pakinabang sa buhay ko. Bukod doon ay malaki na ako at may sariling pag-iisip. Masyado kasing mabait ang nanay ko, madasalin, mapagpatawad at kontento na lamang sa kung ano ang meron siya. Basta nakakakain siya ng 3 beses sa isang araw. Wala na siyang reklamo sa buhay. Ako naman ay malayo sa ugali niyang yon, Papa Dudut, dahil ayoko na pinanganak na nga akong mahirap ay mamamatay pa akong mahirap. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lalo akong nanggigil sa buhay, ginalingan ko ang aking trabaho. Sumipsip ako sa mga nakakataas para umangat at nawala na ako ng pakialam kung makakaapak man ako ng tao. Ganon naman talaga ang buhay, hindi ba? Isang malaking kompetisyon. At ang mga nagwawagi kadalasan ay yung ginagamit ang kanilang isipan kesa sa puso. Hindi nga nagtagal ay nagbunga ang aking pagsisikap, nakuha ko ang inaasam kong posisyon sa pinagtatrabahuan ko. Dahil sa nangyari, nakapag-ipon ako ng pera at nakabili ng bagong bahay sa pangarap kong subdivision. Alam ko na makakatulog na ako ng payapa sa bagong bahay na pinag-ipunan kong mabili. Kaya naman labis ang galak ng aking puso. Nay, anong nangyari? Bakit niyo pinupukpok yung microwave? Kasi ayaw gumana. Ha? Bakit hindi? Kabibili ko lang ho niyan ah. Yun na nga anak, pero ayaw talaga Sinunod ko naman yung mga turo mo sa akin kung paano gamitin. Ay, kaya naman pala hindi gumagana na eh. Hindi ho nakasaksak oh, tingnan nyo. Ay, nako, oo nga Nay naman eh. Pasensya ka na anak ha. Alam mo namang hindi ako sanay gumamit ng mga ganitong kagamitan, hindi ba? Wala naman yan nung panahon namin. Ngayon lang naman nagkaroon kung kailan nagkaedad na ako. Oh, Nay, bakit parang kasalanan pa nung microwave na hindi nyo siya alam gamitin? Hindi naman sa ganon, anak. Nay, puro kayo ganyan eh. Hindi sa ganon, pero yung tinutumbok ng mga salitaan nyo ay ganon na ganon. Buti pa, isaksak ko na muna to para magamit nyo. Teka, bakit ayaw na mag-on? Aha? Naku, Nay, ayaw na nga oh. Bakit naman ganon? Malamang nasira nyo kapupukpok. Ay, ganon ba yun? Hindi ko alam pero malamang ganon ang nangyari. Kung makapukpok kasi kayo, wagas. Dinig na dinig ko pa kahit nasa malayo ako. Pasensya ka na kung ganon, anak. Nay, ano pang magagawa ng pasensya nyo? Isira na nga tong gamit na kabibili ko pa lang. Hirap kasi sa inyo porque hindi nyo pera, porque hindi kayo yung bumili, wala na sa inyo na ingatan. Nay, para sa kaalaman nyo hindi ko dinadampot yung pera na pinambili ko niyan. Alam ko naman yun, anak. Kaya nga humihingi ako ng pasensya, di ba? Hindi ko naman sinasadya na sirain Wala naman na kasing magagawa yung pagpapasensya nyo dahil mapapagastos na naman ako sa pagpapaayos nito. Ay nako, masyado kasi kayong gumamit Sabi ko naman sa'yo sa kawali na lang ako mag-iinit. Pero ikaw, pinipilit mo na gamitin ko yung... Malamang! Kaya nga bumili ako nito para gamitin, di ba? Tsaka, di hamak na mas madaling mag-init ng pagkain dito sa microwave kesa sa kawali na marami pang gagawin. Wala pa kayo masyadong huhugasan. Oo nga, pero doon na kasi ako masanay. Nay, kalimutan nyo na huyang kinasanayan nyo dahil malayong-malayo na tayo sa buhay natin nun. Meron na tayong mga gamit na wala tayo nun. May sarili na tayong bahay. Hindi na tayo mag-aalala na baka tumulo yung bubong natin tuwing umuulan o hindi kaya bumabagyo. Meron nga tayo nun. Kaso, ang lungkot naman dito, anak. Anong malungkot na naman yung pinagsasasabi nyo dyan, Nay? Ako lang kasi ang mag-isa rito.
Wala man lang akong makausap. May mga kapitbahay nga tayo pero hindi naman masyadong lumalabas sa bahay nila. Sobrang tahimik dito, anak. Nalulungkot ang nanay mo. Buti pa dun sa dati nating tinitirhan. Marami akong makakausap na kapitbahay. Anong buti pa dun sa dati nating tinitirhan? Sobrang daming chismosa dun ah. Maingay yung mga tao dis oras ng gabi, nagkakaraoke, mga walang respeto sa oras ng iba. Nay, hindi ako makapagpahinga ng maayos dun. Tapos pag nag-inuman, asahan nyo away na yung kasunod. Magulo dun, Nay. Marumi, tapos laging binabaha. Kaya wala kayong karapatan na ikumpara yung lugar na yon sa lugar na tinitirhan natin ngayon porque hindi lang kayo sanay. Dami niyong reklamo eh. Ayaw niyo ba na umasenso tayo? Ang dapat niyong gawin, sanayin niyo yung sarili niyo sa bagong buhay natin ngayon. Huwag niyo nang balikan yung nakaraan na pinagsikapan kong iwanan natin. Papa Dudut, pinagretiro ko na si nanay dahil may edad na siya. Sinabi ko na lang sa kanya na bantayan niya ang bahay namin at bibigyan ko na lamang siya ng pera. Gawin niya kung ano ang gusto niyang gawin doon. Pero sa halip na maging masaya ay nalaman kong iniipon niya ang naturang pera na yon. Para sa akin ay hindi na naman niya yon kailangang gawin dahil akin na ang responsibilidad na yon. Kaso'y hindi yon maintindihan ng nanay ko dahil sa mga sentimiento niya sa buhay. Buti na lamang dahil meron akong nasusumbungang kasintahan sa katauhan ni Arnel. Nakilala ko siya sa isang dating app. Nagkasundo naman kami at sinuportahan niya ako sa mga bagay na gusto kong makuha sa buhay ko. Nakikinig din siya sa mga problema at reklamo ko. Kahit na paulit-ulit na lamang ang mga yon, Papa Dudut. Tapos yun na nga yung nangyari. Siya pa yung may gana magtampo sa akin. Siya na nga tong rason kung bakit mapapagastos na naman ako. Nakakainis, di ba? Kalayata nung nanay ko pinupulot lang yung pera sa kalsada. Arnel, huy, nakikinig ka ba? Ha? Tinatanong kita kung nakikinig ka. Kanina pa kasi ako daldal ng daldal dito pero wala naman akong kausap. Sayang tuloy yung laway ko eh. Ay, pasensya ka na, Marta. May iniisip lang kasi ako. Ano ba yun? Teka nga, kanina ko pa napapansin yung kachat mo ah. Sino ba yan? Ito ba? Si nanay. Nagpapabili lang ng gamot ni tatay. Nagpaalala lang, baka raw kasi makalimutan ko eh. Kailangan ng tatay ko. Yan din ba yung kanina mo pa iniisip? Oo eh. Hindi ko kasi sigurado kung kasya pa yung pera ko dito sa wallet ko. Tingin mo ba kukulangin ka? Babayaran mo pa tong in-order natin pagkain, di ba? Sabi mo, sagot mo tong date natin. Ayun nga eh. Alam ko naman na sinabi ko yun pero ano kasi. Ano ba yon? Babayaran ko pa rin naman tong mga in-order natin pero baka pwedeng makahiram sa'yo ng pera pambili ng gamot ng tatay ko. Ano? Kaloko naman, Arnel. Uutangan mo na naman pala ako. Babayaran ko naman sa sweldo. Alam ko, pero nakaka-turn off ka lang. Wala ka bang extra money dyan talaga? Marta, sakto lang kasi pan-date natin tong pera ko eh. Wala ka na namang pera. Marta naman, huwag kang maingay dyan, baka may makarinig. O bakit? Nahihiya ka? Totoo naman yung sinasabi ko ah. Wala ka na namang pera kaya nangungutang ka sa akin. Arnel naman, di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, mag-ipon ka. Bakit hindi mo ako gayahin? Mahilig ako mag-ipon at bihira lang gumastos. Marta, nag-iipon naman ako, alam mo yan. Pero nagka-emergency sa bahay kaya kinailangan kong gamitin yung ipon ko para… Sa bahay nyo na naman, ganon. Ikaw na naman yung gumastos. Hindi lang naman ikaw yung may trabaho sa inyo, di ba? Andyan yung kuya mo, yung kapatid mong babae. Oo nga, pero may sari-sarili na silang pamilya eh. Kaya ako lang ang inaasahan ng mga magulang ko para… Pero hanggang kailan? Hanggang makakaya ko. Ang labo naman nun, Arnel. Paano na lang kung kinasal na tayo at nagkapamilya? Ano, required ka pa rin na tumulong sa inyo? Mukha kasing oo eh dahil wala namang ibang tutulong sa mga magulang mo kundi ikaw lang talaga. Kaya kahit may sarili na tayong pinagkakagastosan eh, isasama mo pa rin sila sa budget mo. Ang dami mo namang sinabi, Marta. Nangihiram lang naman ako sa'yo ng pambili ng gamot ni tatay.
Babayaran ko naman pag sweldo ko eh. Gipit lang talaga ako ngayon. Mas marami pa talaga akong sasabihin kung hindi ka matatauhan. Ano bang pinagsasasabi mo? Kung makapagsalita ka parang masamang bagay ang tumulong sa mga magulang ah. Ikaw din naman, tinutulungan mo nanay mo, di ba? Nagkataon lang na mas mabigat ang responsibilidad ko pero hindi naman habang panahon kasama natin ang mga magulang natin. Kaya nga gawin na natin ang lahat ng magagawa natin para tulungan sila. Alam mo, nahihiya na talaga akong mangutang sa'yo pero alam mo naman na wala akong ibang malalapitan eh. Umasa ako na kahit papano. Maiintindihan mo ang pinanggagalingan ko kasi nobyo mo naman ako. Pero mukhang nagkamali ako. Oh, bakit ganyan ka makapagsalita? Parang ang sama-sama ko namang tao sa mga sinabi ko sa'yo. Bakit hindi ba? Pambihira. Nakakatampo ka, Martha. Aba, ikaw pa talaga may ganang magtampo? Ang arte-arte mo. Papa Dudut, dumating ang araw na mas mataas na kay Arnel ang posisyon ko sa trabaho. Ganon din ang kinikita ko kaya naman napansin ko na lamang na madalas na siyang nangungutang sa akin ng pera. Nung unay wala naman yung kaso dahil may pera naman ako at mahal ko siya. Pero habang tumatagal pakiramdam ko ay inaabuso na ni Arnel ang kabaitan ko. Pakiwari ko ay piniperahan na lamang niya ako. Kaya naman nagsimula na akong magduda sa intensyon niya sa akin. Mabait naman si Arnel kaso'y breadwinner siya. Kaya naman malaki ang responsibilidad niya sa kanyang pamilya. Bagay na kinasawaan ko nang unawain. Nang mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masasabi ko na naapektuhan ng gusto ang perspektibo ko pagdating sa relasyon namin ni Arnel. Nakita ko siya bilang mahinang lalaki at yung klase ng hindi kayang magtaguyod sa pamilya. Naisip ko tuloy na kung sakaling magkatuluyan na kami ay ako pa ba ang bubuhay sa pamilyang bubuin namin. At ayoko mangyari yon dahil ang perang iniipon ko at ang perang pinagsisikapan kong makuha ay para lamang sa akin. Hindi naman sa pagmamaramot pero pinoprotektahan ko lamang ang pag-aari ko. Kaya nga kinausap ko si Arnel tungkol sa nararamdaman ko bagay na minasama niya. Nagtampo pa siya sa akin kaya sa huli ay pinili ko na lamang na tapusin ang aming relasyon. Siyempre nalungkot pa rin naman ako sa mga nangyari. Kaya may mga pagkakataong dinadaan ko na lamang sa pag-inom ng kaunting alak ang kalungkutan ko, Papa Dudut. Si Arnel ho kasi. Anong si Arnel? May problema ba kayo ng nobyo mo? Naghiwalay na ho kami. Ha? Bakit naman? Ano nangyari? Nangaliwa ba siya? Sinaktan ka ba niya? Ano nangyari na? Hindi ho siya nangaliwanay. At ako ho yung nakipaghiwalay kasi hindi ko na nakikita yung sarili ko na makakasama niya pagdating ng araw. Ano bang ibig mong sabihin, anak? Tingin ko ho kasi kay Arnel, mahinang tao ho siya eh. Na hindi niya kayang magdala ng pamilya. Na baka pag kinasal kami at nagkaanak ako yung bumuhay sa pamilya namin. Kawawa naman ako kung ganun yung mangyari, di ba? Paanong hindi kayang magdala ng pamilya? Mabuti at responsableng lalaki yung nobyo mong yun, anak. Lalo na sa mga magulang niya. Ayun na nga po, Nay. Ang bait-bait niya sa mga magulang niya na para bang sa kanila na lang nakatuon yung atensyon niya. Ilang beses ko hong sinabi sa kanya na mag-ipon siya ng pera pero lagi pa rin niyang inuuna yung mga magulang niya. Nakakainis, di ba? Hindi naman sigurong masamang tumulong sa mga magulang, lalo na kung may kakayahan ka. Tsaka, alam naman natin na si Arnel lang ang gumagawa nun sa kanilang magkakapatid, di ba? Oo nga ho, Nay. Nandun na nga ho tayo pero hanggang kailan po? Nakakapagod na rin mangunawa. Tapos, lagi niya pa akong inuutangan na para bang backup plan niya ako sa pamilya niya.
Nagbabayad naman siya, Nay, pero nakakadismaya pa rin kasi siya yung lalaki sa aming dalawa. Kung may pagpipilian lang siguro si Arnel, baka hindi niya gugustuhin hiraman ka. Bakit naman po hindi? Kasi masyado ka mapagmataas Na imbis na ikaw ang unang-unang makakaunawa dun sa nobyo mo, ikaw pang nanghusga sa kanya. Naririnig niyo ho ba yung sinasabi niyo, Nay? Oo, anak. At bilang nanay mo, pinagsasabihan kita ngayon na ikaw, bawas-bawasan mo yung ganyang pag-uugali mo. Alam mo, simula nung nagkapera ka, yumabang ka na rin. Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka. Hindi na rin makataong trato mo sa mga tao sa paligid mo. Maling-mali naman yun, anak. Nay, paano naman naging mali yun, ha? Sige nga, kasalanan ko ba na umasenso ako, na nagkapera ako dahil naging ambisyosa ako at hindi ako tumigil sa pagtatrabaho para makuha yung mga gusto ko? Tapos ano? Ipantutulong ko lang sa mga tao na hindi man lang magawang mag-effort sa buhay nila? Nay, para namang hindi patas sa akin yun. Nalulungkot lang ako ngayon sa pakikipaghiwalay ko kay Arnel pero alam ko naman na makakapag-move on din ako. Hindi ko kailangan ng pabigat sa buhay ko katulad ng hindi ko kailangan ng opinyon nyo. Papadudot na galit ako kay nanay dahil sa mga sinabi niya sa akin. Wala siyang ideya sa mga sakripisyo na ginawa ko para matamo ang tagumpay na tinatamasa ko ng mga panahong yon. Bagaman at hindi pa rin ako lubusang masaya dahil naghahangad pa rin ako ng higit pas sa mga na-achieve ko na. Kaya nga mas tinuong ko na lamang ang aking buong atensyon at isipan sa pagtatrabaho. Halos hindi na ako umuwi noon sa bahay. Kung umuwi man ako, nagtatrabaho pa rin ako. Naging malayo ang loob ko kay nanay at hindi ko na siya nakukumusta. Hanggang sa nagkasakit siya ng malubha dahilan para ma-admit siya sa ospital. At kinailangan kong maglabas ng malaking halaga para mapaopera ang nanay ko. Pero hindi yon naging matagumpay dahil sa huli ay binawian ng buhay ang nanay ising ko. Ang dami kong perang ginastos pero hindi yon sapat para maisalba ang nanay ko. Martha, nakikiramay ako sa pagkamatay ng nanay mo. Arnel! Halika muna. Maupo muna tayo doon. Sige. Masyado namang biglaan ang nangyari. Nalulungkot ako, Martha. Ako rin. Arnel, iniwan na ako ni nanay. Mag-isa na lang ako sa buhay. Parang hindi ko kaya mag-isa. Kumalma ka muna. Baka mapano ka niyan. Pasensya na hindi ko mapigilan. Kita mo naman, di ba? Walang katao-tao sa burol ni nanay. Wala kasi akong mga kaibigan eh. Yung mga kamag-anak naman namin, galit din sa akin kaya sigurado kung hindi sila darating. Arnel, walang gustong makiramay sa akin ngayon. Buti na nga lang pumunta ka para hindi na ako mag-isa ngayon eh. Oo naman. Bakit hindi, di ba? Kahit papano, may pinagsamahan naman tayo saka nanay na rin ang turing ko sa nanay mo kaya may pakialam ako sa pamilya niyo. Tungkol naman dun sa mga kamag-anak mo. Baka pwede mo silang pakiusapan lalo na kailangan mo ng tulong mag-asikaso ngayon sa burol ng nanay mo. Sabihin mo kahit para sa nanay mo na lang. Sige, gagawin ko yan. Hihingi na rin ako ng pasensya sa kanila kung napagmalakihan ko sila nun.
Tama nga si nanay. Naging mayabang ako kaya nilayuan ako ng maraming tao. Tapos nawala pa siya eh. Siya na lang naman yung kaisa-isang tao na handang umunawa sa akin kahit na ganito yung ugali ko eh. Grabe, tingin ko. Pinarurusahan na ako ng Diyos dahil sa pagiging masamang anak. Marta, hindi ka masamang anak. Siguro, napasobra ka lang. Kasi nga may mga bagay kang gustong makuha at mga karanasan na ayaw mo na ulit balikan at maranasan ulit. Hindi naman masamang maghangad ng maging komportable sa buhay na ito eh. Kaya tayo nagsisikap. Salamat, Arnel, ha? Malaking bagay na nandyan ka para hindi ko maramdaman na nag-iisa na ako sa buhay. Maraming salamat talaga sa tulong mo. Papadudot malaki ang pasasalamat ko kay Arnel dahil sinamahan niya ako sa buong panahon ng pagluluksa ko sa biglang pagkamatay ni nanay. Naging mabuti kaming magkaibigan hanggang sa nagkabalikan kami dahil aaminin kong hindi pa rin naman kami tumigil sa pagmamahal sa isa't isa. Marami akong natutuhan sa buhay na siyang rason kung bakit ako napasulat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Isa na nga doon ang magulong sinapit ko at aral sana na inyong mapulot. Totoo ang kasabihang yon. Minsan, nasa ibabaw ka. Minsan, nasa ilalim naman. Kaya mahalaga na maging mapagpakumbaba tayo. At habang nasa daan pa lamang tayo ng pag-abot sa ating mga pangarap ay iwasan na natin ang pagiging mayabang dahil hindi natin alam na ang ugali nating yon ang magiging dahilan ng pagbagsak natin. Mahalin din natin at pahalagahan ang mga tao na umuunawa sa atin kahit na minsan ay mahirap tayong pakisamahan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat po sa pagbasa ninyo and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at ka-barangay forever, Martha. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. Ibig ay parang sugal kung saan ay pwede kang matalo at pwede ring manalo. Kailangan lang talagang lakasan ang loob kung gusto mong tumaya kahit na alam mo na pwede kang maging dihado. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang mawala ng mahal sa buhay nang dahil sa maling pagtaya mo sa laro ng tadhana? Dear Papa Dudut, hi po sa inyo at sa mga kabarangay na nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Elma, 31 years old at taga Iligan City. Sobrang ganda kasi talaga ng mga kwentong inyong binabasa. Kaya naman nag-decide ako na sumulat din para makapagbahagi ng sarili kong kwento. Maaga akong naulila sa mga magulang ko, Papa Dudut. High school pa lamang ako ay binubuhay ko na ang sarili ko sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa mga tindahan, palengke o kung saan paman. Hanggang sa makilala ko si Aldrin at maging boyfriend ko siya. Nasa tamang edad na rin naman ako noon kaya pumayag ako na sama na kami sa isang bahay na parang mag-asawa. Kaya lang doon ko siya mas nakilala at nakita ang pagiging mainitin ng ulo at pananakit niya. Mabisyo din po siya lalo na sa alak at kapag nalalasing ay doon siya mas nagiging mapanakit sa akin. Sinasampal niya ako, tinutulak, pabagsak sa sahig at nagiging marahas din siya pagdating sa kama. Tinis ko ang lahat ng yon, Papa Dudut,
Mahal ko na kasi talaga si Aldrin. Saka ayoko nang maging mag-isa sa buhay. Masarap pala kasi yung may kasama ka tapos ay ramdam mong mahal ka. Mabait din naman minsan ang partner ko basta wag lang siyang malalasing o kaya ay matatalo sa sugal. Dahil madalas na ako ang napagbubuhatan niya ng init ng ulo niya at lahat ng iyon ay tinanggap at tiniis ko lamang para hindi kami magkahiwalay, Papa Dudut. Sino pa bang hindi ko nabibigyan ng ulam dito sa listahan ko? Ay, dalawa na lang pala to. Sina Henry at Patrick. Kailangan may aabot ko na sa kanila tong pagkain nila bago magsimula ang sabong. Dahil baka mas lalo ko mahirapan na mahanap sila. Nasaan na ba yung dalawang yun? Ayun! Nakita ko na si Henry. Henry! Henry! Oh, Elma! Ang aga mo yata ngayon. Oo, kasi baka maabutan ako ng pagsisimula ng sabong. Mahihirapan na naman akong iabot ang mga order niyong pagkain. Ay, oo nga pala. Muntik ko na rin makalimutan yan. Ito may kasama ng libreng sabaw yan. Oh, Basta sa katapusan ng bayad nito oo, walang problema. Halos lahat naman kayo dito sa sabungan tuwing katapusan talaga nagbabayad sa akin eh. Salamat. O paano? Mauna na ako sa'yo Kasi lilista ko pa yung mga pumusta dun sa kalabang manok ni Patrick Ay teka, nasan nga pala si Patrick? Yung pagkain na lang kasi niya ang hindi ko pa naibibigay sa kanya. Eto, diretsuhin mo lang tong daan na to. Makikita mo siya dun. Nandun din kasi banda yung mga tumataya sa manok niya. Okay, salamat. Sige, kita-kits na lang. Nasaan na kaya yun? Sabi ni Henry, nandito lang dapat banda yun si Patrick eh. Uy, Elma! Ayo! Pambihira naman, nakakagulat ka naman, Patrick! Nako, sorry. Hindi ko alam na magugulatin ka pala. Sino ba namang hindi magugulat kapag may biglang tumapik sa likuran mo tapos sinabayan pa ng malaking boses? Grabe. Hindi naman ganun kalaki boses ko Hindi nga, pero malakas ka namang magsalita. Pasensya na. Ito na kasi talaga yung boses ko. Sino nga pala yung hinahanap mo at parang nangahaba yung leeg mo? Sino pa? Eh di ikaw! Ako? Bakit ako? Eh kasi ikaw na lang yung hindi ko pa naaabutan ng order dito sa listahan ko. Teka lang nga, ayos kong order mo. Kailangan ko na rin kasing pumunta sa kabilang kanto sa may talyer para doon naman mag-deliver ng pagkain. Hala, nawala na pala sa isip ko yan. Dami kasi pumusta sa manok ko. Hindi pa nga ako nag-aalmusal Kaya sigurado ako na mauubos ko agad ang dala mong pagkain. Hindi ka pa nag-aalmusal? Naku eto, dadagdagan ko na ng puto bongbong tong order mo para mas mabusog ka. Uy, sakto! Alam mo ba na swerte raw malagkit na pagkain bago ang sabong? Kasi pampakit ang panalo. Salamat, Elma. Ang bait mo talaga. Anong mabait? Kasama yan sa babayaran mo sa akin sa katapusan ng buwan. Walang problema sa bayad. Sulit naman yung ino-order namin pagkain sa'yo. Kasi lahat masarap. Teka, sandali. Ano yan? Parang ang laki naman ng pasamo dyan sa dalawang braso mo. Naku, wag mo nang pansinin to. Tumama lang naman to sa may kanto ng lamesa sa bahay namin. Sa akin ka pa ba naman magsisinungaling? Matagal ko nang kilala yung kinakasama mo si Aldrin. Kaya alam ko na siya ang may gawa niyan. Hindi niya naman sinasadya na matulak ako ng malakas dahil sa kalasingan niya, yun lang yun. Kailan ka ba naman matatauhan, Elma? Dapat, hindi mo sinasayang ang oras mo dyan sa lasenggong boyfriend mo. Ang dami namang iba dyan na handa kang alagaan at mahalin. Huwag ka magtiis sa taong hindi ka naman kayang ingatan at pahalagahan. Alam mo, Patrick, masyado nang madrama yung sinasabi mo. Kunin mo na nga itong pagkain mo para makapag-deliver na rin ako sa kabilang kanto. O basta sa katapusan ng buwan ng bayad nito, Papadudot nang magsama kami ni Aldrin sa isang bahay ay nag-decide ako na magluto na lamang ng ulam at iba pang mga pagkain para ibenta sa mga kalapit na school, talyer o sabungan. Dahil medyo madaldal akong tao ay marami kaagad ako naging suki.
Nagustuhan din kasi nila ang mga tinda kong ulam na bukod sa mura na ay masarap pa. Isa nga sa mga suki ko noon ay si Patrick na madalas kong nakakausap sa mga sabungan kapag nagdi-deliver ako ng pagkain. Mabait siya at magaan kausap. Madalas din siyang nag-worry kapag nakakakita siya ng sugat o pasa sa balat ko. Matagal niya na rin kilala ang partner kong si Aldrin at alam niya ang tungkol sa pagiging lasinggero at mapanakit nito sa akin. Marami rin kasi kaming kapitbahay na nakakarinig kapag sinasaktan ako ni Aldrin, Papa Dudut. Minsan nga ay sumusugod pa sila sa bahay dahil sa pag-aalala sa akin kapag masyado ng malakas ang ingay na ginagawa ng pananakit sa akin ng partner ko. Pinapayuhan na rin nila ako na hiwalayan na si Aldrin o kaya ay ipabarangay ito, Papa Dudut. Pero hindi ko yon ginagawa dahil masyado ko na siyang mahal at ayoko na makulong siya. Hanggang sa mabuntis niya ako at iyon ang nakita kong pag-asa na baka magbago na ang partner ko. Kaya lang, Papa Dudut, mas lalong naging malala ang pagkalango ni Aldrin sa alak pati na ang pananakit niya sa akin. Lalo na nga nang matanggal siya sa trabaho at palagi na lamang siyang nasa bahay. Mas naging madalas ang pag-init ng ulo niya. Sa akin niya yon binubunton at talaga namang nasasaktan niya ako. At ang pananakit niya sa akin ang naging dahilan para makunan ako, Papa Dudut. Sobrang sakit para sa isang ina ang mamatayan ng anak. Kaya yon ang nagtulak para tuluyan na akong makipaghiwalay kay Aldrin. Sa pagtatapos ng relasyon namin ay naging boyfriend ko naman si Patrick. Hindi nagtagal ay nagsama na rin kami sa iisang bahay, Papa Dudut. Mahal? Nasaan ka? Nandito sa may likod ng bahay. Nagsasampay lang ng mga nilabhan ko. Nandiyan ka lang pala. Akala ko hindi ka pa nakauwi galing sa palengke. Konti lang din naman ang pinamili ko sa palengke kanina. Bakit naglaba ka na kaagad? Kasi nga maaga akong nakauwi at nakapag-ayos ng mga pinamili ko kanina. Kaysa matambakan din ako ng mga labahin, inasikaso ko na mga to. Napakasipag naman talaga ng asawa ko. Ayoko lang matambakan ng mga gagawin. Pwede naman kitang tulungan dyan. Pero mapilit ka na ikaw lang ang maglalaban ng mga damit natin. Payakap nga muna ako sa asawa ko. Teka, mamaya na yan, mahal. Ito naman, parang isang yakap lang eh. Tapos ka na rin naman sa sinasampay mo eh. Pero maasim na ang amoy ko kasi hindi pa ako naliligo mula kaninang umaga. Ayos lang yan. Sanay naman na ako. Ang sama ng ugali mo ah. Biro lang. Pero alam mo naman na gustong gusto kitang inaamoy. Lalo na dito sa may kilikili mo. Tama na, lalo akong pinagpapawisan sa'yo eh. O sige na, titigil na ako sa pag-amoy sa'yo. Basta mamaya, ako naman ang amuyin mo ha. Oy, ang piling mo talaga, mahal. Pinapatawa lang kita. Kasi alam kong napagod ka sa paglalaba mo. Ang dami mong alam. Pumasok na nga tayo sa loob ng bahay at medyo mainit na rin ang hangin dito sa labas. Sakto kasi may dala ako masarap na ulam. Nilagay ko na nga pala doon sa lamesa natin. Wow! Ang dami mo naman yatang biniling pagkain, mahal. Madami talaga yan kasi may fried chicken, inihaw na bangus, dinuguan, saka ang paborito mong buko salad. Anong okasyon ba ang meron ngayon? Wala naman. Bakit parang kulang na lang eh? Magtawag ka ng kapitbahay na makikikain sa atin. Sa dami nito mga binili mong pagkain. Gusto ko lang naman kasi mag-celebrate. Kasi nanalo yung 2 manok ko sa sabong kanina. At syempre, ikaw lang ang gusto ko makasama sa pag-celebrate na to. Kaya naman pala ang saya-saya mo at may paamoy-amoy ka pa ng kili-kili ko. Kahit naman hindi na nanalo mga manok ko, gusto ko pa rin inaamoy ang maasim na kilikili mo. Ay, grabe ka naman mang asar, mahal. Ganon kasi ako magpakita ng pagmamahal ko. Dinadaan ko sa pangasar ko. Ay, naku. Mabuti pa maghahain na ako habang mainit-init pa tong mga ulam na binili mo. Sakto kasi nakapagsaing na rin ako ng kanin kanina bago ako maglaba.
kukuha na ako ng mga plato at baso para maayos ko na tong pananghalian natin. Papadudot, aaminin ko na noong una ay panakipbutas ko lamang talaga si Patrick. Wala pa ngang 2 buwan nang nakakalipas mula nang maghiwalay kami ni Aldrin nang sagutin ko siya. Gusto ko lang din kasi talagang makaranas muli ng pagmamahal mula sa isang tao at ayoko lang din na mapag-isa sa buhay. Kaya kaagad din akong pumayag na magsama kami sa isang bahay, Papa Dudut. Hindi naman ako nagsisi dahil napakabait na tao talaga ni Patrick. Napakalayo niya sa ex-partner ko na si Aldrin at sa aming dalawa ni Patrick, siya talaga ang mas malambing at maasikaso. Kaya hindi nagtagal ay naramdaman ko na rin ang totoong pagmamahal para sa kanya. Ni minsan kasi ay hindi niya ako sinigawan o sinaktan. Wala siyang ibang pinaparamdam sa akin kung hindi puro pagmamahal lamang. Ang naisip ko nga noon kaya siguro ako binigyan ng Diyos ng pagsubok nang makunan ako ng dahil sa ex-partner kong si Aldrin ay para mas mabigyan ng daan ng kwento namin ni Patrick, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alaga na ginagawa ni Patrick sa mga manok niya. Hindi ko alam na grabe niya palang gastosan ang mga pagkain at vitamins na para sa mga yon. May trainer pa ang mga manok niya para mas maging matapang daw pagdating sa pakikipaglaban sa sabungan. At kinakausap niya rin ang mga yon na parang tao at palagi niya akong binibilinan na huwag gugutumin ang mga alaga niyang manok. Nakakatawang isipin pero parang mga anak na rin ang turing niya sa mga manok niya, Papa Dudut. Noong una wala naman akong nakikitang problema. Dahil bukod sa mga manok niya at sabong ay wala na siyang ibang bisyo. Nakwento niya rin, Papa Dudut, na minana niya ang pagiging mahilig sa manok o sabong sa namatay niyang tatay at lolo. Kinalakhan na raw niya ang pag-aalaga sa mga ito kaya hindi niya na rin nabitawan pa. Nagumpisa siya sa pag-aalaga ng sisiw at pagtaya ng maliliit na halaga sa mga sabong. Hanggang sa siya na mismo ang nagtayo ng sarili niyang breeding farm ng mga manok na pangsabong. Hindi niya raw mabitawan yon dahil talaga raw nakakaaliw ang mga manok na inaalagaan niya, Papa Dudut. Paano ba yan, pare? Mukhang triple yata malas mo ngayong araw ah. Oo nga eh. Sa 4 na manok ko, isa lang ang nanalo. Ano ba kasing nangyari sa mga alaga mo? Mga brusko naman, tsaka mukhang liyamado. Pero natalo ng payat at dehado ng mga manok. Ano nangyari? Hindi ko rin alam, Henry. Mukha naman silang nasa kondisyon mula kagabi. Pero parang nanamlay kaninang umaga. May ganyan talaga mga manok, pare. Akala mo nasa kondisyon na pero hindi pala. Alam mo, magandang ipasok yan sa niraraket ko ngayon. Ha? Anong racket yan? At parang hindi ko yata alam. Confidential kasi tong racket ko na to, pare. Pero dahil magkaibigan naman tayo, isishare ko na rin sa'yo. Malaking pera ba yan? Oo. Malaki kung malaki talaga. Kaya nga nakabili ko ng 2 tricycle na pinababoundary ko ngayon sa kapitbahay namin. Madali lang to, Patrick. Ang kailangan mo lang gawin, ipanlaban mo yung mga mukhang liyamado mo na manok pero wala talaga sa kondisyon. Teka, hindi ko masyado maintindihan. Ipaliwanag mo nga na mabuti, Henry. Di ba may mga manok ka na mukhang brusko? Yung mga mabalahibo pero hindi naman talaga malaki? Oo, yung mga manok ko na mukhang malaki pero mahina pa dahil kulang pa sa vitamins kaya hindi ko pinanlalaban. Yun yung mga manok na kailangan ko. Kahit nga yung mga panabong mo na nag-retire na mga malapit nang mamatay, pwede yun. Ang gagawin lang natin dyan, pare, ipananabong mo yung mga yon. Tapos, sasabihin ko sa mga big boss ko na mahina yung manok na ipanlalaban mo. Kaya, dun sila pupusta sa kalaban. Kapag nanalo sila, may 10% kagad ako ron. Tapos, ibabalato ko naman sa'yo yung 5%. Malaking pera na yon, pare. Teka, hindi ba pandaraya naman yung racket na sinasabi mo, Henry? Parang ganun na nga. Pero malaking pera naman ang pinag-uusapan natin dito. Piruin mo sa isang tao pa lang, kikita ka na ng 30,000.
Hackpipe pa lang yun o dun sa sabungan natin sa plaza. Pero kapag yung sabong ginanap sa bayan, mas malaking pera ang kikitain natin dun. Pwede kang maka 100 o 300,000 sa isang dehadong manok lang na ilalaban mo. Nako Henry, ayoko ng ganyan. Malaking gulo kasi kapag nagkahulihan. Wala namang magkakahulihan kung walang manlalaglag. Subukan mo lang kahit isang beses pare. Sinasabi ko na sa'yo, hindi lang triple ang perang babalik sa'yo. Hindi na talaga pare. Salamat na lang. Oh, kayo palang dalawa yung naririnig kong nag-uusap dyan sa may bakuran. Akala ko kung sino na. Kumusta Elma? Sorry medyo napakwento ako dito sa pare ko. Pasensya ka na. Pero paalis na rin naman ako. Oh, Patrick, yung pinag-usapan nating racket pag-isipan mo. Una na ako sa inyo. Oo, sige. Bahala na. Ingat ka pare. Halika na sa loob ng bahay, mahal. Gusto ko na rin kasi magkape. Ano nga pala yung sinasabi ni Henry na racket? Tsaka bakit parang may narinig ako na pinag-uusapan yung dayaan sa sabong? Wala yun. Natalo kasi yung 3 manok ko kanina. Kaya binenta ko na lang doon sa may nagkakatay ng manok. Minalas ako kaya inalok ako ni Henry ng racket. Ipanlaban ko raw yung mga mahihina ako manok. Tapos yung mga big time na kilala ni Henry, doon niya daw papupustahin sa kalaban para manalo sila. Pero may malaking balato naman daw ako kapag dihadong manok yung ipinanlaban ko. Nakakatakot naman yung inaalok na racket ni Henry. Naku Patrick, wag kang sasama sa ganyang racket ha. Mas okay na tong matalo lahat ng manok mo sa malinis na paraan. Basta hindi ka lang mandaraya. Hindi ko na nga tinanggap, di ba? Saka pwede ba? Huwag mo nga sinasabing matatalo lahat ng manok ko. Minalas lang ako kanina kaya 3 kagad yung nalaga sa mga alaga ko. Bakit parang nagtataas ka ng boses dyan? Pinapaalalahanan lang naman kita. Ay naku, init ng ulo mo. Ubusin mo na nga lang yung kape mo at magsasaing na rin ako ng kanin para sa hapunan mamaya. Papadudod sa tuwing natatalo si Patrick sa sabong ay nag-iiba talaga ang mood niya. Nagiging malamig ang pakikitungo niya sa akin at minsan ay napagtataasan niya rin ako ng boses. Naisip ko na kahit sino naman siguro ay talagang magiging mainit ang ulo kapag natatalo sa isang laro o sugal, lalo na kung may pera na nawawala sa'yo. Kaya naman inintindi ko na lamang si Patrick sa tuwing matatalo siya sa sabong. At pinapaalala ko rin sa kanya na huwag niyang tatanggapin ang alok na racket ng kaibigan niyang si Henry. Dahil alam ko na hindi maganda ang naidudulot ng pandaraya sa buhay ng isang sabungero. Kaya lang papadudot naging sunod-sunod ang mga malas na dumarating sa amin noon ni Patrick. Bukod sa mga pagkatalo niya sa sabong, napeste rin ang mga alaga niyang manok at ang ilan ay namatay. Pati tuloy ang budget namin na para sa mga gastusin sa bahay ay naapektuhan din kaya nagsimula kaming maggipit noon sa pera. Ilang beses ko pa ring narinig noon na kinukulit siya ng kaibigan niyang si Henry na sumama sa racket nito na pandaraya sa sabong para magkapera siya. Kristo kasi si Henry sa sabong o yung taga-kolekta ng mga pusta kaya marami itong kakilala na malalaking tao na pumupusta ng malaking pera. Pasimpleng tong sinasabihan ng mga kilalang mayaman na tao kapag may alam itong dihadong manok na ipanlalaban. Marami na rin kasi siyang sabungero na nahikayat sa racket na yon. Yung sinasadya na ipanlaban ang mahihinang manok. Mabuti na lang talaga at marunong umiwas sa mga ganong bagay ang partner kong si Patrick, papadudot. Elma? Elma! Pakibuksan mo naman tong pinto! Sandali lang! Anong meron at napasyal ka ng ganitong oras? Teka, ano nangyari sa inyong dalawa ni Patrick? Bakit puro basa at sugat ang mukha niyo? Nagkagulo kasi sa may sabungan kanina eh. Ano? Bakit mas maraming sugat to si Patrick? Hindi naman palaway tong asawa ko. Umawat tong asawa mo, nadamay tuloy. Umawat lang pala si Patrick, bakit parang siya yung nabugbog ng mga tao dun sa sabungan? Mahal, mamaya ka na magtanong. Alalayan mo muna ako maglakad kasi medyo
Nahihirapan akong tumayo dito sa harap ng bahay. Oo nga naman, Elma. Alalayan mo na tong asawa mo. Oh, sige. Aalalayan ko siya dito sa kabilang braso niya. Alalay lang, dahan-dahan. Pare, ingat sa paglalakad. Alalay lang, Elma ha. Oh, dahan-dahan sa pag-upo dito sa sofa ha, mahal. Ayan, salamat. O teka, kukuha muna ako ng alkohol at bulak para malinisan yung sugat mo. O paano pare? Uuwi na rin ako ha. Baka nag-aalala na rin yung misis ko kasi kanina pa ako wala sa bahay namin. Dapat kanina pa ako nakauwi. Sige, ingat ka. Salamat sa paghatid sa akin dito sa bahay ha. Wala yun pare. O paano Elma? Ikaw nang bahala dyan sa kaibigan ko ha. Alis na ako. Okay, ingat ka. Grabe, ang sakit itong tagiliran at magkabilang hita ako. Ito talagang napuruan sa akin kanina eh. Lilinisan ko na ng bulak at alkohol tong sugat mo sa pisngi ha, mahal. Aray! Dahan-dahan, mahal. Ang sakit eh. Hindi ko pa nga masyadong nadadampi tong bulak eh. Sorry, alam mo naman na mahina ang pain tolerance ko eh. Bakit ka ba kasi nakipag-away? Kung alam mo naman na madali ka masaktan at magkasugat. Hindi nga ako nakipag-away. Nadamay lang ako sa gulo nila. Nakiawat lang talaga ako kanina. Ano bang gulo yung sinasabi ni Henry? Eh kasi, yung isang kasama ni Henry na Cristo rin. Nahuling nagbibigay ng tip doon sa isang pupusta. Sinabi niya na mahina ang manok ni Kaloy. At doon pumusta sa manok ni Vincent. Ayun, may nakarinig. At pinaamin siya na may sabuatang naganap. Maraming nakaalam hanggang sa nagkagulo na. Umawat lang ako nung makita kong kinukuyog yung mga Kristo sa sabungan. Pero sa akin naman nila ibinunton yung galit nila. Kaya eto, medyo nabanatan ako. Ay nako, ayun na nga bang sinasabi ko. Wala talaga may dudulot na mabuti yung pandaraya na yan eh. Mabuti nga't hindi nilaglag ni Arman yung mga kasama niyang Kristong ng daya rin. Mas malaking gulo yun kapag nagkataon. Alam mo mahal, parang napapadalas na yata ang away dyan sa sabungan nyo. Di ba nung nakaraang buwan lang, may muntik na magsaksakan kasi dinaya raw ng referee yung isang mananabong? Tapos ngayon naman, yung mga Kristo ng sabungan na nagkakagulo. Nagkakaroon lang naman ng problema kapag may dayaang nangyayari. Pero hindi naman mawawala ang mandaraya sa mga ganyang sugal o sabong. Lalo na't nagkalat ang mga gahaman na tao. Mahal, baka naman pwedeng itigil mo na yung pagsasabong mo kasi parang gumugulo lang ang buhay natin dyan eh. Alam mo namang hindi madali para sa akin na bitiwan to. Lalo na't minana ko pa to sa lolo tatay ko. Huwag kang mag-alala. Iiwas na lang ako sa mga ganong klaseng gulo. At pangako ko sa'yo, hindi ko talaga gagawin ng mandaya para hindi ako madamay sa kanila. Papadudot na realize ko na sa isang relasyon ay hindi po pwedeng yung puro pagmamahal lamang ang umiiral o nangingibabaw. Lalo na nga kung nagsasama na sa isang bahay ang dalawang tao na magkarelasyon. Maraming bagay ang dapat na isaalang-alang at pagtuunan ng pansin. Kasi totoo naman yung sinasabi ng iba na hindi tayo mapapakain at mabubuhay ng puro pagmamahal lamang. Kailangan na kumayod tayo, magtrabaho o maghanap ng kung anumang pagkakakitaan kung gusto talaga nating tumatag ang isang relasyon. Nakita ko naman yon sa partner kong si Patrick. Kagaya ng nabanggit ko kanina, bukod sa vision niya na pagsasabong ay wala na akong iba pang marireklamo sa ugali niya dahil ni isang beses ay hindi niya ako sinaktan, papadudot. Nagkataon lang talaga na magulo ang nakasanayan niyang hanap buhay at masyado niyang ginugol ang oras at buhay niya sa pagsasabong kahit may iba pang paraan para kumita siya ng pera. Pero naisip ko noon na hindi ko naman siya basta na lamang iiwanan nang dahil lamang sa bisyo niya, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot pagkatapos ng gulo na nangyari sa sabungan kung saan ay nabugbog ang partner kong si Patrick ay nabalitaan na lang namin ang biglang pagkawala ng ibang sabungero sa lugar namin. Ang sabi ng mga kapitbahay ay bigla na lang daw hindi umuwi ng mga bahay ng pamilya nila ang ilang kaibigan ni Patrick at kasamahan sa sabong. Labis na nag-alala ang pamilya
ng nawawalang sabungero at kahit ako ay nag-worry rin para sa partner ko. Sinabi naman ni Patrick na ang nawawala raw na mga kaibigan niya ay kilala raw na nandaraya sa sabong. Kaya wala raw akong dapat na ipag-alala sa kanya. Ni minsan daw kasi ay hindi siya nandaya sa sabong kaya malinis ang konsensya niya. At mabuti na lang daw at hindi niya tinanggap ang racket ng pandaraya na inaalok sa kanya noong kaibigan niyang si Henry at ng mga kapwa niya sa bungero. Ganon pa man na inaawa pa rin ako sa pamilya ng mga naiwan ng nawawalang sabungero. Ayoko kasing dumating ang araw na maranasan ko ang hirap at sakit na nararamdaman nila. Ayokong bigla na lang ding maglaho ang pinakamamahal kong si Patrick, Papa Dudut. Mahal! May maganda akong balita! Ano yon? At parang masyado ka namang excited dyan. Tingnan mo nga oh, pinagpapawisan niyang leeg mo. Tumakbo ka ba pauwi dito sa bahay? Oo! Doon kasi tumigil sa may kabilang kanto yung jeep na sinakyan ko. Kaya tumakbo na lang ako pauwi dito. Bakit mo naman ginawa yun? Kasi nga, excited na akong sabihin sa'yo itong good news na tinutukoy ko. Ano ba kasi yon? Sabihin mo na nga. Naalala mo yung kinuwento ko sa'yo na pinsan ko na may-ari ng malaking grocery sa kabilang bayan? Oo, bakit? Nakausap ko na kasi siya at ang sabi niya, kapag tinuloy ko ang plano kong pagnenegosyo ng mga karne ng manok at baboy, kukontratahin niya raw ako na mag-deliver sa kanya. At kakausapin niya rin daw isang pinsan namin na may catering business. Para yung pinsan kong yun, sa akin na rin kukuha ng mga karneng iluluto nila. Teka, seryoso ka na talaga dyan sa negosyong naisip mo? Magbebenta ka na talaga ng karne ng baboy at manok? Paano naman yung breeding farm mo ng mga panabong na manok? Kaya mo bang asikasuhin lahat yun ng sabay-sabay? Teka mahal, isa-isa lang ang tanong. Mahina ang kalaban. Pasensya na, nagulat din kasi ako sa mga sinabi mo. Nabanggit mo na yung plano mo dati pero hindi ko naisip na seryoso kang ituloy yan. Plano pa lang naman talaga yun. Saka akala ko kasi, hindi ako susuportahan ng mga kamag-anak ko. Pero mas excited pa sila nang malaman nila na ihinto ko ng pagbibreed ng mga panabong na manok. Tama ba ang pagkakaintindi ko? Ibig sabihin, ititigil mo na rin ang paglalaro mo ng sabong? Parang ganun na nga. Ibebenta ko na lang lahat ng mga panabong na manok ko. Pati na mga nakasta kong vitamins at gamit nila para pandagdag puhunan na rin sa negosyo. Patrick, seryoso ka ba sa mga sinasabi mo? Hindi ka ba nabibigla lang? Baka kasi mamaya bigla mo ring bitawan ng negosyo ng manukan at babuyan para bumalik sa pagsasabong. Matagal ko na itong pinag-isipan, Elma. Hindi ko lang talaga madalas na sinasabi sa'yo. Kasi ayoko na pasahin ka tapos hindi ko naman pala itutuloy. Pero ngayong desidido na ako na gawin to, itutuloy-tuloy ko na talaga to. Sa totoo lang, ayoko na rin kasing madamay pa sa gulo ng mga taong nawawala ng dahil sa sabong. Ayoko mapahamak ako. Mas lalong ayoko na pati ikaw madamay pa ron. Baka ang ibig mong sabihin ako at ang magiging anak natin. Ha? Ano sabi mo? Magiging anak natin? Tama ba? Tama ba yung narinig ko? Oo, hindi ka nagkakamali. 2 buwan na akong hindi dinadatnan. At bumili ako ng 2 pregnancy test kit. Ginamit ko rin yun kaninang umaga paggising ko. Parehong positive ang lumabas na resulta. Diyos ko! Ang ibig sabihin, magkakaanak na tayo? Oo nga! Magiging tatay ka na at magiging buo na ang pamilya natin. Diyos ko! Salamat po! Salamat po talaga! Salamat at magiging tatay na ako! Ang saya-saya ko! Mga kapitbahay! Uy, ano magiging ka tatay ba? na ako! Buntis na ang asawa ko! Magiging tatay na ako sa wakas! Woo! Papa Dudut, nakita ko ang malaking pagbabago sa partner kong si Patrick mula nang bitawan niya ang pagsasabong. Naging magaan na ang pag-uusap naming palagi at hindi na naging mainitin ang ulo niya.
Alam ko na hindi madali ang kanyang mga ginawang desisyon kaya laking pasalamat ko talaga na ginawa niya yon para sa akin at sa magiging anak namin. Pakiramdam ko noon ay nagsimula na ulit sa umpisa ang relasyon naming dalawa lalo na at pareho kaming nangangapa sa negosyong babuyan at manukan na sinimulan namin. Mabuti na lang at marami siyang kamag-anak na supportive sa negosyo namin. Kaya kahit papaano, hindi kami masyadong nahirapan. Pareho rin kaming excited talaga sa magiging anak namin, Papa Dudut. Kasi matagal na rin namin gusto na maging isang totoong pamilya. Kaya kaagad na rin kaming nagpakasal sa Huwes ng taon na yon. Pagkatapos, inasikaso na namin ang lahat ng para sa magiging anak namin. Check up ko, vitamins at mga gamit ni baby kahit nasa tiyan ko pa lamang siya. Pareho rin kaming nagpakasipag sa negosyo para na rin sa future namin bilang isang masayang pamilya kasama ang aming anak, Papa Dudut. Mahal, bakit nandito ka pa sa bahay? Pinagluto kasi kita ng paborito mong sinaing na tulingan. Hindi mo naman na kailangan gawin yan kasi kaya ko naman magluto. Ayaw mo kasi samahan kita kanina na mag-deliver ng niluto mong biko doon sa umorder sa'yo. Kaya naisipan ko na lang na magluto para sabay tayong kumain ng tanghalian. Hindi kita pinasama kasi nga kailangan mo maglinis kanina ng mga kulungan ng alaga nating baboy at manok. Teka, dito ka ba sa bahay magtatanghalian at naghahain ka na dyan sa lamesa natin? Oo, saan ba dapat? Kasi diba fiesta dun sa bayan ngayon? Narinig ko na niyaya ka ng pinsan mo na makifiesta dun. Nako, hindi na ako pupunta kasi baka mahirapan ka lang sa biyahe kung isasama kita. Ayos lang naman sa akin kahit hindi ako sumama. Ayun na nga mahal. Kaya ayoko rin pumunta kasi alam ko hindi ka sasama. Ayos nga lang sa akin na maiwan dito sa bahay. Kahit naman hindi pa ako buntis nun, hindi na talaga ako mahilig makifiesta. Tsaka diba, may magaganap na championship ng sabong mamaya sa bayan? Oo. Ba't hindi ka pumunta dun para manood? Ha? Teka, okay lang sa'yo na pumunta ako doon? Oo naman. Manunood ka lang naman dun, diba? Tsaka malaki rin ang natulong ng pinsan mong yun sa negosyo natin. Okay din na magpakita ka ng konting suporta sa kanya mamaya. Tsaka alam ko rin na gusto mong pumunta doon. Kasi 'di ba taon-taon mong inaabangan ng championship ng sabong sa bayan? Tama ka mahal. Palagi ko talagang inaabangan yun kahit wala akong panlaban na manok. Kaya nga pumunta ka na sa bayan kasi walang problema sa akin. Kahit makifiesta ka at manood ng sabong mamaya. Ang totoo, nahihiya rin kasi ako sa'yo eh. Bakit naman? Baka kasi isipin mo na hindi ko kinokontrol ang sarili ko pagdating sa sabong. Baka pag-isipan mo ako na bigla na lang akong bumalik sa bisyo ko na yun. Walang ganun, mahal. Sabi ko naman, di ba, na malaki ang tiwala ko sa'yo. Nagpapasalamat nga ako kasi nagawa mo talagang bitawan ng pagsasabong para sa akin at sa magiging anak natin. Gusto ko na rin kasi magbagong buhay. Gusto kong maiba naman yung kwento ng buhay natin. Pagsasabong na yung kinabubuhay namin. At yun ang ayokong manahin na magiging anak natin. Kaya tutuparin ko talaga ipangako ko sa'yo na hindi na ako babalik pa sa bisyo kong pagsasabong. At naniniwala ako na magagawa mo yun, mahal. Ikaw pa ba? Ang laki kaya ng tiwala at bilib ko sa'yo. Kaya nga mahal na mahal kita eh. At mahal na mahal din kita. Kayo na magiging anak natin. Pero mahal, okay lang ba talaga na pumunta ako ng bayan at manood ng championship ng sabong? Oo nga! Yun! Akala ko hindi ka papayag eh. Wala namang problema sa akin basta i-text mo na lang ako ha kung anong oras ka makakauwi mamaya. Oo mahal. Sige, aalis na rin ako. Nakahain naman na dito sa lamesa ang kanin at ulam. Teka, hindi ka na ba magpapalit ng damit? Hindi na, ayos na tong suot ko. Para di na rin ako magtagal. Baka mahirapan pa akong sumakay ng jeep papuntang bayan. O paano? Aalis na ako mahal ha? Okay, ingat ka. Ay, mahal. Ano yun at bigla kang bumalik? Pakis mo na ako. I love you. I love you too.
Ito namang asawa ko, manunood lang ng sabong, naglalambing pa. Hintayin mo na ako maghapunan mamaya. Kasi uuwi din naman ako kagad. Bye, mahal. I love you. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo na magiging anak natin. Sobra! Papa Dudut, malaki ang tiwala ko kay Patrick kaya hindi ko talaga siya pinagbabawalan na manood ng sabong. Ayos lang ding sa akin kung tumaya siya gamit ang maliit na halaga ng pera. Alam ko naman kasi na alam niya ang limitations niya lalo na nga at magkakaanak na kami. Kaya naman hinayaan ko siya noon na makifiesta sa bayan at manood ng malaking sabong na magaganap doon. Taon-taon kasi siyang nandoon at palagi siyang masaya kapag uuwi ng bahay pagkatapos ng sabong na event na yon. Kaya ako na ang nagkumbinsi sa kanya na pumunta at makifiesta sa bayan. Hindi naman kasi talaga mabibitawan basta-basta ang bisyo, hindi ba Papa Dudut? Kaya naman inintindi ko talaga noon si Patrick at pinaramdam ko yon sa kanya. Kasi ramdam ko na ginawa niya ang lahat para hindi masira ng bisyo niya ang relasyon naming dalawa. Kaya nga nagulat talaga ako nang mag-decide na siyang bitawan ng breeding farm niya ng manok na panabong at iba pang mga gawaing may kinalaman dito. Doon pa lamang ay alam ko nang hindi ako nagkamali ng lalaking pinili na mahalin at makasama. Kaya lang Papa Dudut, hindi pala para sa lahat ang tuloy-tuloy na kwento ng masayang pagsasamahan at pagbubuo ng isang pamilya. Hindi ko alam kung pagsubok pa rin ba ito pero pakiramdam ko ay bigla na lamang nagtapos ang lahat. Noong araw kasing umalis si Patrick para makifiesta sa bayan at manood ng malaking event ng sabong doon ay yun din ang huling araw na nakita ko siya. Hindi na kasi siya nakauwi ng bahay at wala na akong naging balita sa kanya. Nagpablatter ako sa barangay at police station para mahanap siya at nagtanong-tanong sa mga kakilala o kamag-anak niya kung may alam ba sila kung nasaan ang asawa ko. Pero naging bigo lang ako, Papa Dudut. Walang sino man ang nakapagturo sa akin kung saan ko siya pwedeng makita. Nalaman ko rin, Papa Dudut, na may ibang sabongero rin ang nawala na kasabay ni Patrick. At kagaya ko ay bigo din ang mga pamilya nila na makakuha ng impormasyon kung saan huling nakita at nasaan ang mga mahal nila sa buhay. Para bang pinagtatakpan kung saan sila napunta. Parang ayaw ipaalam talaga kung saang lugar sila huling nakita. Sobrang sakit para sa akin kasi kung ang dahilan ng pagkawala ni Patrick ay may kinalaman sa sabong ay bakit kailangan niya pang madamay. Binitawan na niya ang pagsasabong kaya walang dahilan para madamay siya sa gulo ng mga sabongerong nawawala. Sa ngayon, Papa Dudut, ay may 3 taon na rin po ang nakakalipas mula ng huling beses kong makasama at mayakap si Patrick. Ako na rin po ang nagmamanage ng babuyan at manukang iniwan ng asawa ko. Alam kong parang imposible na pero umaasa pa rin ako na bigla na lamang siyang kakatok sa pinto ng bahay namin at sasalubungin ako. Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.